Hmm? Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng chicken inasal mga kapudibis at meron po tayo ditong ginisang Miki na may patola mga kapudibis at meron tayong toyo mansi. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan! Manganta na po. Opo! Alas 2 na. Alas 2 na eh. Nalate Yes. na. Ito yung chili oil. Chili oil, chili oil. Meron na ano yan, kalamansi. Meron na ba yan? Yes. Lagyan ko na lang ng chili oil. Yes. Chili paste. Hey, chili paste pala. Ako din, bigyan mo ko. Marami? Sakto lang. Yan. Yan, chili paste. Sarap nito. Yan, o. Kain na tayo, kain na tayo. Maparas. Sasaw. Sarap. Hindi ko pa nakain. Masarap na. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga ka-foodie base. Sarap. Yaman. Meron kami kutsara. Ay, tinidor. Para sa Miki. Tapos, sige. Ako din. Ay, ito din sa'yo. Ito din. Makulay. Ito. Lagay natin to. Yan. Para magandang tingnan. Uy. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Heaven. Ang sarap. Pangalawang subo ulit. Ang sarap pagkamarinate ng chicken. Sorry. Sarap. Sarap. Gusto ko may patola. Patola na. Yes. Sarap kayo ng patola. Yung chili oil ba? Chili. Nakasinakas ka ba? Chili oil. Chili oil. Chicken oil. Chili oil, chili oil. Ayun, chicken oil. Sorry. Chicken, sorry po. Dalawa ba Gutom. tayo? Dalawa ba tayo? Mali tayo. Dalawang gutom ba? Maparos siya kasi. Kanya pa kami gutom ng BBM. Last dos na. Alas 2 na.
Tamang kape lang tsaka ano. Cheers. Cheers. Sarap. Hmm. Yan. Hmm. May Yung pumupukpok. kapitbahay namin gumagawa sila ng bahay. Mm-mm. Siguro naglalagay na sila ng yero. Mm-mm. Hmm? Brown rice po yung kay Ate Alvin, no? Baka sasabihin, hindi ko na namilig ng kanin. Brown rice po yung kay sa kanya. White rice yung sa akin. White rice? Ayaw niyang brown rice. Mm-mm. Hindi ako nagda-diet. Sarap nito. Magluto na kayo. Mm-mm. Ito din, masarap to. Lalaki ng chicken. Hmm?
Yung balat. Hindi ko malunok. Ano? Ay, Ayun pa. Kunin mo. ano ko na? Ano? Ay, sarap. Sarap. Naubos namin, oh, ha? Gutom na, halatang gutom kami. Past 2 na yan. 2:10. Sorry. Salamat po. Hintayin natin si BBM. Ayun mga ka-foodies, naubos po namin Mang Inasal at ginisang Miki na may patola. Ayan, napakasarap po, magluto na kayo. Halatang sarap na sarap kami ni BBM, di ba? Ubus eh. Yes, mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. I Ingat love you po po. kayo. Love you.